guys. Sige ba picture guys ni Boy Bungo. Nawani si Boy Bisaya. Nawani si Boy Bisaya ni Boy Bungo. Grabe. Ginaw lang yung mga jokes kanina. Ganito rin sa amin yung idol. Mga joker yung mga tao dito. Mga joker. Ayos. Dito ka na lumaki, sir. Oo, dito. Yung bahay namin sa taas. Nandiyan sa taas. Picture na nga. Balita ko dati, okay pa yung ilog dyan eh. Ngayon ng figure. nasira sa figure. Yung mga kain ng baboy ba? Sayang, no? Yung sayang. Maraming mga baka dito. Ito guys. Yan, nagkagulo na lahat. Nagkagulo lahat. Si Boy Bisaya at saka si Boy Bungo nagkita na. Si Boy Bisaya o si Boy Bungo nagkita na. Idol, may vlog ako idol. Kasi simula ko lang. Oh, Sug, Boy Bisaya, sug ang corner. Sug ang corner. Oh, Boy Bisaya. Yawa! Salamat idol. Pisti! Amaw! Ako yung idol. Nanasad. Ah, Pero nanasad. amping bite, tsaka padayon lang. Oo, salamat. Sige. Sige, salamat. Si Boy Bungo, Baron Geisler. Idol, salamat. Nakapunta sa amin, sa Basak, Compostela. Compostela. Oh, our home, Compostela. God bless. Boy Bisaya. Thank you, Idol. Thank you, bye-bye. Salamat, idol, ha? Salamat. Kanang pungpong, hindi na makuha. Bye, guys. Nagkita na gid mi ni Boy Bungo. O si Boy Bisaya.